umiilaw yung ano, yung pag sinaksak mo yung USB, umiilaw naman siya. So baka sa ano lang, may naputol pagkakabagsak. Pero nakakapagduda tong area to eh. Parang na-twist. Check natin. Yung mga gawa ng headset ngayon. Sobrang laki ng headset pero kakapraso yung laman. Mic. La. Halos wala. So ayaw dito. Dito tayo sa may volume magche-check, mag-troubleshoot. Ayun. Ito guys. Ayan, nasala rin. Tagpas ang mga wire. So nahatak to. Siguro ginawang panghila ng motor. Yun, okay naman. Okay guys, napalo naman siya. Okay. Wala. Subukan muna natin. Sound style. Wala pa rin sound guys. Baligtad siguro. Gumana na pero itong kabila lang pinagbaligtad natin. Yung kabila para sa speaker bubuksan din natin. So, may 3 wires dito. Punta dun sa kabila. I-trace nyo lang. Ito yung wire na tumawid dito. I-trace natin kung alin dito yung loose. Kasi hindi umaandar yung kabilang channel. So, ito. Ito yung sa makikita nyo umiilaw. Sa LED display. Tapos
Yung apat, yung dalawa, balik green and blue. Green and blue. Ito na yan sa speaker. Take note lang mga guys. Hindi lahat dito yung nagiging problema ng mga headset natin. Kaya kailangan talaga natin mag-troubleshoot para makasiguro tayo kung alin yung talagang problema. So, ayun. Ito ang naging ito naging culprit ng sira kasi ito sumala. Hindi dito sa relays nakalagay. Very bad quality control. Nandito siya. Nakakalang na ganyan, naiipit kaya naputol. Ito yung ating titirahin. Okay na guys. Umano na siya, umiimik na siya. So yun lang. Ito lang ang naging problem natin. Dapat naka-align kasi to. Hindi dumaan to sa quality control kaya ganito. Basta na lang nila i-sinalfac to. So ito ngayon, assembly line tayo. Dapat nandito yan. Yan. Align na align siya dapat dyan. Or kung hindi, deads ang headset nyo. Pero mahirap gawin, lalo na to may umbok na siya. Okay. Yan, dapat maganda yung flow niya pag hinihilang ganyan. Makikita nyo naman siguro. Yan. Para hindi na magka-aberya. So i-align mo rin ito dito sa mga release na to. Sa gitna. Hindi pwedeng nasa side. Wala, ganyan talaga. Pagka mga China made, tayo ang tayo ang magka-quality control, hindi sila. Tumutunog na yung microphone niya. So ito ang defect, ang issue. Ito dapat nandito. Ito yung
tag dito, mark na to, nandito. So, dahil sa syempre, factory defect uli, as usual, ng China. Yan, nakaganyan, nakasagad. So, nahihila tong ganun. Pag once nung nahila to siguro, ayun, naputol yung wire. Yan medyo sagad na yun. So, gagawin natin dito para hindi na siya mahila. Nalagyan natin ng didikitan na lang natin para magkaroon ng reinforcement. Okay, try na natin. Ay, sorry. Passion. Okay, gumagana na siya mga guys. So, ganun lang ang pagta-troubleshoot ng mga headset para hindi na kayo bibili. Thanks for watching.